Yan, tapos na. Closing na kami. So, maghihintay ng service. Ito na. Ito na yung end ng work. So, tapos ng araw. Pahinga naman. Bukas maaga pa. May special event. Karkal Shooting Club logo. Parking iyan ng Afok. Diyan. Ano? Si Toto nag-una na. Nauna na pala ang Tagalog. Nauna sa pwesto. Ay! Video? Oo. Closing remarks natin. Wala na tayo. Okay. End na sa work. So, ayun na. Yung ano pala namin, nung kailan mo yun? Yung naglaro tayo. Yung tatlong art. Hindi. Yung last natin, yung... Ni Sadik. Yehey! Panalo Toto! Nalo siya ng isang 1 point, no? Pero panalo ka sa 15 metros eh. Oh, Ako sa 20 metros eh. sa 10 GS, meter, tabla tayo. Tabla tayo. Talo Tapos sa yung kasama 15, nalo ako. Sa 20. 20 na, wala. Nasipa ako na isang point in Isang point total. lang ba doon? Isang Sa total na. Yung kasama namin si Patan, wala. Lumural na naman. Lumural siya. Ganon mukha mo. Hindi ka makapanalo sa mga Pinoy. Usually man, may ano din, may time na nalo siya. Panalo siya. Pero mostly talaga talo siya. So, ito, pahinga na para naghintay lang kami ng service namin Good night. para sa God bless Ano natin? everyone. okay. Until next time din ha. So, lahat ng nanonood diyan, remember, take care. Kumain ng maayos. Take ng vitamins. Matulog ng maayos. Okay? So, yun. Be safe and lagi tayong magdadasal ha. Sa natin sa Panginoon. Always be blessed. We are blessed, we have God. Okay. So, always. Sige, bye-bye. Bye-bye. Until next time na naman.